Good morning po mga kababayan. Nandito na naman po ang Kainang Pinoy para sa inyo. Ituturo lamang po namin sa inyo ngayong agahan kung paano magluto ng tocino. Ito lang po ating magagamitin. Siyempre po, gagamit po tayo na yung tocino. Kahit anong brand po yan. Itong gagamit po namin is yung 12 ounce na nakapack. Gagamit po tayong 1 cup of water, 2 tablespoons of cooking oil. Okay, simulan na po natin. Ito po sa isang kawali po, ipakuluan lang po natin yung 1 cup of water natin. Kapag kumukulo na po yung tubig, ilagay na po natin ngayon itong ating 1 pack of tocino. Sa proseso pong ito, papakulan lang po natin itong ating tocino dun sa ating tubig at hayaan lang po nating matuyo at mawala yung tubig. Ang parang ito po ay para maging tender and juicy yung ating tocino. Yan po, nawawala-wala na yung tubig. Makikita po ninyo at ito'y nabula dahil po dito sa timpla ng ating tocino. Kaya lang po muna natin yan. At kapag totally nawala na po yung tubig, ilalagay na po natin yung ating cooking oil or yung olive oil. Yan po at wala na po yung tubig. Ilagay na po natin ngayon yung mantika. Para pong i-slightly fry natin siya. Yung maluto na po tuluyan itong ating tocino. Yan, at bali-balik lang po natin. At ang naluluto na. Ganyan lang po kasimple pagluluto ng tocino. In 5 minutes, pwede po natin itong i-serve. Ito na po mga kababayan ang ating tocino. Ganyan lang po kadali pagluluto nito. Maraming salamat pong pagtakilig sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po. Tara na po kumain.